Uh, so ito po, pag-usapan naman po natin ang uh, umiinit din na senatorial race So ito po, meron po tayong bagong uh, pre-election senatorial survey coming from DZRH So ginagamit nila yung kanilang mga uh, stations nationwide para mag-conduct ng mga survey o, Yung kanilang presidential survey lumabas din Halos pareho lang din ng mga ibang mga survey na lumalabas o, Pero pag-usapan natin itong sa mga senador Kasi uh, uh, very interested din yung mga tao Ang ganda din ng views eh, napapansin ko So number one pa din uh, Si Idol Rafi Tulfo Of course yan po Sinusuportahan po natin Kapwa YouTuber And uh, like I always say Sinusuportahan ko po yan Kasi naniniwala tayo Na dapat yung mga senador Yung mga leader natin May pulso sa nangyayari sa mga ordinaryong Pilipino. At si Rafi Tulfo, sa dami ng nakakausap niya araw-araw, alam niya yung mga nagiging problema ng na mga ordinaryong Pilipino. So, ang daming paninira ngayon kay Rafi Tulfo, meron yung disqualification daw galing doon sa asawa niya, uh, sa dating asawa niya, I mean. Pero, yon mukhang number one na talaga, itong si Idol Rafi Tulfo at full support full support kami kay IDOL. kasi kailangan talaga natin ng mga tipo ng ganyan sa Senado na talagang uh, looking out for the interest ng mga ordinaryong Pilipino okay uh, sumunod naman si Senator uh, si Governor Cheese Escudero may uh, ang eh, layo, ah. si Rafi Tulfo nasa 57%, si Escudero nasa 44%. So medyo malayo yung distance siya nung from number 1 to number 2. So yan, si Senator Cheese eh, galing tayo sa kanyang uh, probinsya. Actually, bumisita tayo sa kanyang bahay nung nasa Sorsogon tayo. Number 2 ngayon, si, Sen si Governor Cheese O pumangatlo, si Senator Loren Legarda, with 43%. So, isa, isa pa to sa sinusuportahan natin, ini-endorso natin dito sa aking channel. Lalo ngayon, ngayon is Earth Day. Alam nyo, kailangan natin ng senador na Uh, talaga talagang nakatutok sa kalikasan sa environment yung problema ng climate change yung problema ng tuloy-tuloy uh, na pag-degrade ng ating environment so kailangan meron tayong green talaga meron tayong green na politician na who will be looking out for the interest ng ating kalikasan. Alam natin environmentalist talaga na nakatutok sa mga issues uh, na nag-apekto sa ating mga na, uh, natural resources. Kasi talagang napakaimportante 'yan. And uh, hindi pwedeng wala, hindi pwedeng hindi pwedeng wala tayong uh, representative na gano'n sa Senado na eh, si Senator Loren, kita naman sa track record niya na 'yun talaga yung kanyang naging uh, uh, isa sa mga focus uh, during her uh, time serving sa Senate ng tatlong terms. So, pang-apat, si uh, uh, former Senator uh, Alan Peter Cayetano. Yan, napaka, napaka, napaka bait din yan si, si Congressman Alan Peter Cayetano. Pang-apat, eh, parang ito kasi mga sigurado na eh. Sigurado na itong sila, sila Senator Alan Peter eh. O pang-lima, si Secretary Mark Villar. 41.57. O, 41 o pang-anim, si Mig Subiri with 40.98. Si Mixubiri minsan tumataas, minsan bumababa. Pero yung mga yan, yung mga nasa top 6, top 7, halos sigurado na eh, in my opinion na. Uh, number 7, it's late in the evening. Robin Padilla. Yung lahat ng ingay na ginagawa, parang nagsusnowball lang, lalong lumalakas lang si Robin Padilla. And I don't see kung paano pa siya matatalo at this point. Mukhang pasok na at magkakaroon tayo ng Senador Robin Padilla sa Senado. Okay? Uh, number 8, si Senator Win Gatchalian okay, with 38.56%. Oh, sa Valenzuela, kita naman natin, maganda talaga yung pamamalakad ng mga Gatchalian dyan sa City of Valenzuela. Uh, number 9, si former Vice President Jojo Binay. O, yun, mukhang makakapasok din sa Senado. Si Jojo Binay, 33.47%. Pang sampu, si uh, uh, Joel Villanueva. Ayun. Oh, mahusay din yan. 'yung si Buck, nagtrabaho din tayo dyan. Talagang uh, maayos, maayos sa pamilya ng mga Villanueva, sila Brother Eddie, tas 'yung si Talaga nakita ko naman na pagdating sa corruption and uh, sa mga issues na ganon uh, And lalo na sa mga pogo, talagang naging matapang doon si Senator Joel. So pang number 10 siya. Pang number 11 at uh, kaisa isang uh, galing doon sa sa kampo ni Leni, 'yung hindi gas kandidata, yung, tal 'yung talagang Membro ng mga senador nila uh, si Risa lang ang nakapasok sa Ma Magic 12 siya ay pang number 11 pero delikado pa yan kasi talagang 10, 11, 12, 13, 14, 15 talagang nag-aaway-away yan. Talagang uh, grabe yung anuhan diyan, tulakan diyan para sa slot na yan. Number 11 oh ito et pa yung interesting. Number 11 si Risa Number 12 at 13, magkatabi na naman si Jinggoy at si JV. Naku po, baka magkaroon na naman sitwasyon yung dalawa ang maglalaban para dyan sa huling slot. Naku po, away yan. -away na ngayon, lalo pang magkakaaway ulit. I, uh, we got the chance to interview uh, Senate, former Senator JV Ejercito. Ang dami kong yung tutunan din. Ang dami pala niya magagandang mga batas. Yung universal healthcare law. And ang dami pa mga iba't ibang mga magagandang batas. Pero 'yun nga na, na pag-usapan din namin doon na talagang hindi okay yung kanilang relasyon ng kanyang kuya Jinggoy at mukhang maski dito sa, sa uh, uh, final slots ng senatorial race eh mukang mukang magtutunggali itong dalawa. Kaya nako po mabigat-bigat mab Away na naman 'yan. Oh, so number 14 at 15. 14, si ito well within range pa rin to, kaya pa rin pumasok si Gringo Honasan. Kahit di masyadong maingay sa social media, eh, uh, siyempre si Gringo matagal na sa politika, kilala ng pangalan na so pamilyar na 'yung mga Pilipino sa kanya. Pero number 15, si Daddy. Si Daddy, si Hari Roque, well within the range number 15. Ayun, na uh, number 15. Do do yung si JVR ito, medyo malayo na yung uh, medyo ilang 3 po, 3 points lagpas like, 4 points na din yung lamang kay Honasan at Cairo. Kasi so medyo malayo sila. So medyo delikado si Daddy, pero laban lang Daddy. Laban lang, laban lang. Uh, number 16 si Gordon. Number 17 si Herbert Bautista. Although si Herbert sa ibang survey malakas eh. Pero dito medyo mababa siya dito sa DCRH. Si Gordon din, mas mataas ng konti. Actually, baliktad. Doon sa ibang service, si Roque yung mas mababa. Number 18 dito, si Gadon. Number 19, si Eleazar. Sinusuportahan din natin yan. And number 20 dito, si Trillanes. So, ayan. Yan po ang top 20 dito sa DZRH. Talagang uming -init lalo na yung sa 10, 11, 12, 13. So, talagang mukhang, mukhang uh, magiging uh, talagang uh, bug yung laban po dyan. So, abangan po natin kung meron pang update. Abangan nyo, abangan nyo, marami dyan mga negative na mga tiradas. Ganyan yan eh. Kasi ang naglalaban dyan, syempre yung mga huling slots sa Magic 12. Tapos kung sino yung number 1. Kaya tingnan nyo, dumadami na yung atake kay Rafi Tulfo. Kasi mukhang siya yung magna number 1 eh. O dumadami na yung atake. O kasi merong mga iba na gustong mag number one. Uh, ano yon Talagang ganyan 'yung laro diyan. Oh, uh, pero yun na nga, 'yung mga nas nasabi ko mga top 6 7, parang shoe-in na 'yon, parang uh, pasok na 'yon, eh, talagang mukhang mukhang makapasok na. And more on mga familiar na mga pangalan, itong mga makakapasok kaysa dito sa mga bago. Uh, yun nga, 'yung mga bago medyo medyo nasa lower end nitong top 20. So, ayun guys. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye guys.